Okay, ganyan siya ka. Tapos namin, tingnan nyo, paubos na yung bigas. Napaso ako. Patry ko kay Kuya. Good afternoon guys. Hapon na. Hindi ako nag-vlog kasi na-stress ako kanina. Wala naman masyadong ganap kaninang umaga. After kong kasi yung mga bata, pag alis nila, naglinis ako ng bahay. Then, nag-change ako ng pang-workout. Then, after nun, nag-edit ako. Kasi kagabi, hindi na ako nakapag-edit. Nung nakita nyo si Holling tulog dyan, dire-diretso na yung tulog niya. Hindi na siya gumising. So, hindi na siya nakapag-dinner kagabi. And ako naman, naligo na. Then, nilipat ko si Holly. After ko nilipat ko siya sa bed. Then, dapat magnanap lang ako para makapag-edit. Kaso, dire-diretso na yung tulog ko. Hindi na ako nagising. So, kanina nag-edit ako. And then, habang nag-edit ako, may tumawag kay Jan. Una si Dad, nagtatanong about sa fireplace kasi gusto niyang bumili ng bago, parang katulad nito, pero maliit na version. Then, right after ng tawag ni Dad, may tumawag ulit kay Jan. And then, ang tagal nila sa phone. Hindi ko naririnig si Jan nagsasalita. Then, after nung nakikinig lang siya, matagal siya nakikinig. Ang narinig ko kay Jan, is he okay? Does he need to go to the doctor? Yun ang narinig ko. Nung narinig ko yun, nag-stop ako mag-edit. And then, sobrang kabado yung dibdib ko. Tapos, hinintay ko lang siya matapos yung conversation nila. Na tinanong ko na siya. Sabi what's that, ha? Nandun pa ako nung pagsabi niya. School. Pagsabi niya school, diretso talaga ako dito. Sabi ko, why? What's wrong? Kasi alam ko na mga bata about yun eh. About sa mga bata yun kasi school. Sabi ko, why? What happened? Tapos si Jan naman, alam niya kasi ako, parang panic ako eh. Yung pagsabi niya, parang relax lang siya, sabi niya. Oh, si TJ natamaan ng bola, ng tennis ball sa mata. Tapos sabi ko, ha? Tapos sabi ko, is everything okay? Sabi ko, does he have a cut? So, no. They just put ice. Pero daw, may mark ang mata ni TJ. So, ako sobrang kaba. Sabi ko, think I need to go to school. Sabi niya, no. They don't need to send TJ at home. So, I think he's okay. So, pero may mark ang mata. So, pag sabi niyang may mark, hanggang ngayon, kabalo kaya hindi na ako nakapag-exercise kanina. Hindi talaga, wala akong nagawa kasi iniisip ko, gusto ko nang hilahin yung oras para ba makauwi na sila kuya, para malaman ko na kung ano. So, yun. So, hintayin natin kung ano. Sana okay lang. Tinatanong ko siya kasi nga. Ha? Sa kanya, parang wala lang. Diba? Parang wala lang sa kanya. Are you sure he's gonna be okay? Sabi niya, he will leave. If that's the worst that happens, well, that's good. Why it's good? If that's the worst thing that happens, that's good. Why? There's a lot of other worse things that can happen. Diba? Ba't kaya siya ganyan? Kahit kay Holly, pag alam nyo ba, pag si Holly, alam nyo ba, pag si Holly nasugatan, ang sasabihin sa akin ni Holly, it's alright mom, Dad said, it's gonna go away. Kaya parang okay lang kay Holly, may sugat siya, iiyak siya, pero hindi yung parang, kasi ayoko silang may peklat. I don't like peklat, hon. Where's that? Ha? Scars. Who's that? So, sana maya-maya, parating na yun. Aalis pa sila. Mag-golf sila. So, ready na ni Jan yung ano. So, hinihintay ko lang si Kuya. Gusto ko makita yung mata ni Kuya eh. Kasi umiyak daw si Kuya. Siyempre, masakit. So, yan yung bago ni Kuyang ano. Baggy. Nire-ready niya na. Ano? Baba, say good afternoon! Good afternoon, guys! Did you ride a buggy? Yes. Okay. By myself. By yourself? I don't think so. You don't know how to ride a buggy. Kuya will be excited, Han, to use that one. There's actually one. Which one? Baba? Ito yung luma. Yours. What? Which one? This one? This one's yours, Baba. Oh, this is yours now. Ito yung buggy ni Kuya din yan. Pero yan yung kay Sak. Nung wala pang bago si Kuya. So ngayon, yan ang kay Holly. And then kay Sak. You're okay. Where's Zachary, Han? Ito yung kay Sak. Where's the buggy? Yan yung buggy ni Sak. Yan na yung buggy ni Sak. Yan yung dati ni Kuya. Good one. Yeah, good one. Ready na si Jan. Wala pa rin yung boys. Parang ang tagal ng oras. Kasi kanina ko pa hinihintay. Parang ang tagal. Tingnan si Holly. Ito pala yung tubig ko kahapon. Hindi ko naubos, oh.
Hindi ko na ubos. Nandito na si Kuya. Kuya! Come here. Got hit in the eye. Huh? He got hit in my eye. Why do you do it on purpose? I don't know, he just throws it at people. Oh, it's on purpose. Yeah, he threw it at... They're the only two people that he's been throwing at now, me. Let me see your eye. Ayan, oh. Yeah. I've never had that. Okay lang naman, pero sabi ni Kuya, Where? on purpose daw yung pagbato sa kanya, hindi raw accident. See, I told you, it's not an accident. Do you know that kid? Yeah. Again. Again. I was in the office. Let me see ba? Let me see. Ayan guys, yung black eye ni Kuya. Oh. Are you alright? Yeah. Yeah, I you're, was crying. you were crying. Yeah, it was hard. Crying hard. No, the ball hit me hard. The ball hit you hard. So, umiyak daw siya, guys. And, sinadya raw talagang batuin siya. Kasi yung batang yan, na nagbato kay Kuya, lagi yan nare-report sa school na marami talaga siyang parang binubuling mga bata. Ganun. So, what you're gonna do, Han? You should talk to the parents, honey. Hoy. You should talk to the parents, Han. Ha? Weirdo daw. Oo, lagi yan rin-report. Maraming nagre-reklamo dyan sa yung batang yan na nagbato kay Kuya. So, akala ko naman, yung parang PE. So, hindi lang pala si Kuya, pero si Kuya yung pinakamalakas yung tama. Nakakainis. Naiinis ako. May black eye si Kuya. Pero si Diyan kausapin daw yung Kasi weirdo daw talaga yung weird. Wag na nga tayo mag-rant dito. Pero nakakaasar lang yung ginawa. He did it to the other kids as well. Yeah. And what were you doing at first? Are you at PE or recess? No, recess. I was just playing in the tree. We were playing a game, throwing it up in the tree. The tennis ball? Yeah, throwing it up in the tree and get it. Yeah. But when the bell went, he threw it at me while I was swinging on the tree. He threw it at me and I looked back and then it came and hit me in the eye. And then did he say sorry to you? Yeah, in class. In class? And then what the teacher did to him? I'll write a note. Write a note to the parents? No, front office. The front office? And Yeah, and he had to sit out for 12 minutes in the front office at lunchtime and he came out. And what your teacher did to you? Did he put ice What? on your eyes? Oh, no, the front office gave me a thing. Yeah. Yeah. Let me see, Kuya. Don't close. Just like that. Yeah. Andyan. Oh, wait, baby. Wait, baby. Palingin. Ma. Wait. I can't see it properly. Ayan. Wait, baby. Ha? Ay, sorry. Ayan. Oh, ang tama ng bola hanggang dito. Tapos, eto I talaga need to go now. nagmamadali na sila. Okay, see you. Good luck. Love you. Ano? I thought he fell off a tree. You thought. I did not. You- Where's my shirt? Where's your shirt? Mine. Okay, wait. I'll look for your shirt. Nagtatawid yan. See ya. Hindi ko mahanap yung niya, yung... Hey, kiss me. Oh, kiss mo raw si Holly, Kuya Sak. Wally, wasting all my time. Oh, wow. Bye. Fix your hat. Say bye. See ya. See ya. Mom, Say Bobby. hey, kiss me. Why? Mom, I love you. Because I love you. Yes, Kuya. I just bring my Hey, back. Hey. Oh, yeah, I know. See ya, Sak. I love you too. Bye. See ya. Bye. Nakatulog na guys si Holly. Oh, nagnap na ang baby namin. Mag-exercise tayo, baba. Tapos linagyan niya ng pillow yung baba. Kasi baka nga ba mahulog siya. Ganyan siya pag natutulog. Naglalagay siya dyan. Ang cute. Lagyan natin ng isa. And ako mag-exercise ako. And mga boys, hindi sila dito kakain. Doon sila sa golf club kakain. And ako, magluluto na lang ako ng lamb chops para sa amin ni Holly. So, yan ang aming ulam ni Holly. Yung boys, hindi ko na kailangan i-worry. And ako, magsiset up na ako dito sa labas.
Tulog si Holly. Usually si Holly. Kasama ko siya dito. And maglalaba rin pala ako. Wait. Yup. Yung mga ano nila, yung mga uniform. Isabay ko na. Ito pag nasan yung isa. Maglaba muna. I-load ko muna yung mga labahan para mamaya isampay ko. And kukunin ko rin yun. Yung mga nakasampay doon na puti. So naka-load na ako ng mga labahan sa washing machine. Kunin ko muna yung mga puti na nakasampay dyan. And mag-exercise na. Kung mainit sa labas, may ano, may araw pa. Pero naka-ano ako. Kasi kanina malamig. Kaninang umaga. Oops. Oh, siguro ba ako magising. Kunin ko muna to and magsiset up na ako. Ito yung iPad. Maghahanap naman ako. Kay Aubrey Miles ulit ako titingin ng exercise. Naka-set up na ako. Ayan na yung aking setup. Ang gagayahin ko ay yung core workout ni Aubrey Miles. Ganyan siya, guys. Oh. Ayan. So, wala nga lang ako yung isa. Mayroon sila yung parang ball. Yung, nasa na. Ayan, wala ko nun. And wala ko nyan. Meron pala ako, hindi ko nailagay. Ito, meron pala ako nito. Pero yung bilog, wala ako nun. So, meron pa pala nito. Yeah, so lalagay natin yan dito. And may araw, pero yung hindi siya ganun kainit. May araw lang, pero medyo malamig yung hangin niya. So, mag-start na tayo. Walking downtown and I'm okay. He's got it all figured out. It's what they all say, yeah. Everyone's looking at me thinking that I'm different. Everyone's looking at me thinking that I'm living. But I don't really care what they all say. It's easier said than done. That guy travels with everyone, but it all comes down to you. You are my anxiety. It's more than a feeling. You were never meant for me. Well, now I gotta keep it. Walking downtown and I'm okay. Eyes on me, I don't know what to do, so I smile and I wave. Alright. Everyone's looking like they know what they're doing. Everyone's looking like they know what I'm pursuing. I'm trying not to give them the time of day. It's easier said than done. That guy travels with everyone, but it all comes down to you. You are my anxiety. It's more than a feeling. You were never meant for me. Well, now I gotta keep it. You are my anxiety. It's more than a feeling. Naubos ko yung tubig na tira ko kahapon. So, i-refill ko lang siya kasi kailangan kong more tubig. Medyo mahirap tong core workout kasi hindi ko, yung alam mo yung nakahiga ka tapos, tawag nun, bubuhatin mo yung sarili mo all the way. Hindi ko pa yung kaya. So, ang ginawa ko lang parang halfway lang na may hawak ako ng dumbbells. So, mahirap siya ha. And yung dito rin, yung nakaganon yung paa mo. Basta panoorin nyo yung kay Aubrey Miles, yung core workout niya. Yung paa mo nakaganyan, tapos yung isa nakahang. Hindi ko yung kaya. So, ang ginawa ko, parang nakalapag lang yung legs ko dito. Parang ganito lang siya, oh. Yung parang, dapat kasi, nakaganon ka. Ay, wait. Ano ba yun? Mahirap siya. Dapat, ganito. Mahirap to, guys. Ito yung nakaganyan yung paa mo. Nakalagay doon sa may upuan. Tapos, ito,
nakahang ba, eto yung, parang eto, nakataas din, eto, nakataas, tapos gaganon ka, hindi ko guys, ang ginawa ko ganito lang, yung parang nakaganon lang, pero, dinagdagan ko na lang yung count, sa kanya yata, hindi ko sure, kasi hindi niya nilagay kung ilang count, tsaka ilang repetition, so, ako na lang ang gumagawa ng counting ko. Tapos eto, medyo mabigat to. Yung kanina, yung green na gamit ko, 1 kilo. So, pinalitan ko. Ito kasi nagbabounce. Ito kasi itatapon mo to sa, itatapon mo siyang ganyan. So, hindi siya nagbabounce. So, pinalitan ko yung green. Kasi nung tinapon ko to, nagbounce siya pabalik sa mukha ko. So, eto, 5 kilo. Medyo mabigat siya. So, yun. Nasabi ko lang. So, kung gusto niyo mag-workout sa bahay, gayahin nyo yung workout ni Miss Aubrey. Mas marami siya. So, kukuha lang ako ng tubig kasi hindi pa ako tapos. Gandito lang yung kinuha kong tubig kasi paggabi na rin. And alam ko hindi ko yung mauubos. So, ipagpapatuloy ko na tong exercise. Wala pa yung boys and si Holly tulog pa din. You were never meant for me. Now I gotta keep it. Tapos lang ako guys, and si Holly, ayan, gising na. Parang hindi ako pinagpapawisan, pero pinapawisan ko dito sa loob. Pero sa mukha, hindi talaga ako pawisin na tao. Pero pag sa Philippines, pinapawisan ko. Pero pag dito sa Australia, hindi ako pawisin. Not unless na sobrang init. Ayan si Holly, Baba, how's your sleep? Good. Good? You didn't wee on the couch? No, kasi hindi na siya nagnanapi guys. Naka-Andy ka, Baba? Is it Andy's? Yes. Is that Andy's? Ang gamit niya kasi minsan yung Andy's and minsan yung panty. Yung panty si Elsa, yung Andy's is yung Vans. And Panty is Elsa panty. yeah, Elsa is panty. Pero pag Vans ang gamit niya, Andy's. And ito na lang natira sa tubig yung kinuha ko kanina. Oh, 'di ba? At least na-monitor ko rin yung tubig ko. Pardon, nag-burp ako. Wala pa yung boys. Ang gagawin ko, habang hinihintay ko sila, tupiin ko na lang yung mga kinuha kong, mga puti. Tapos magsasampay ako kasi for sure tapos na yung mga, yung nilabhan ko ba. So wait, Baba. Alisin ko muna to kasi baka si Holly magbuhat-buhat. Ito pa naman mabigat. So ayan, okay na. Naligpit ko na silang lahat. And si Holly, nagugutom na raw siya. Are you hungry, Baba? Yes. Gutom na siya. So, may tira pa dito yung hindi niya kinain kagabi. Yun na lang siguro ang kainin niya kasi may rice pa naman. Oh, come on, fly, Baba. Oh, hurry up. Nakapasok yung langaw. Ang daming langaw sa pagola kasi, maaraw. Iniinit ko na yung, pagkain ni Holly. And ako, lutuin ko na rin tong chops. Nasaan yung aking? Eto ba? I-ano ko na lang siya. I-air fry kasi mas mabilis. So, air fry ko na lang siya. Pag may time ako, mas gusto ko siya sa skillet. Tapos may butter. Mas masarap. Pero, ayun, wala na akong oras. 6:20. And, yeah, kain na muna. Napasubo ako ng kanin, guys. Ang sarap kasi nitong, nitong longganisa. So, sumubo ako siguro mga 2. So, ito yung pagkain ni Holly. Ako pala, hindi pa makakain. Ready now? Yes, baby. Ako pala, hindi pa makakain. Sabi ko, kain muna. Kasi pala, lulutuin ko pa yung akin. Pero sumubo na talaga ako. Na-tempt talaga ako sa longganisa. Kagabi, ang dami ko rin nakain ng kanin dahil dun sa creamy garlic sauce. Yung sauce pala, yung ulam na. So, yan. Gagawin ko na yung akin. Baba, nagugas ng kamay si Holly. So, ilagay ko lang to. Lutuin ko lang yung akin. Baba, where are you? Ah, nagugas nga siya ng kamay. Let's wash my hands. Okay, here, Baba. Get a placemat, please. I'll get your spoon. Yung malaking fork ang nabigay ko sa kanya. Get Hey, I see you. Okay. That's what? Who's that? Kuya Spots. Okay, we can say, get a placemat, please. Baba. Placemat. Good girl. Just one. Yung aking mga pomelo ba yan? Oo. Hinog na yan. Gusto ko kasi nag-yellow na siya. Bumibili ako ng siguro 2 o 3. Then, hinahayaan ko lang siya mag-yellow or mag-ganyan. Kasi minsan, hindi pa siya ganun katamis. Good job, Baba. Alright? Okay, finish it all, okay? Sumubo ulit ako, guys. Siguro lahat-lahat naka 5 subo ako. Andun si Holly kumakain.
Ang sarap kasi, although sobrang taba ng longganisa, eh yun naman ang masarap sa longganisa, yung taba. Ano siya, malasa. So ito pala, tupin ko muna to habang niluluto ko yung pagkain. You were never meant for me. Tapos na ako magtupi. Mabilis lang kasi konti lang naman to. And nakalimutan ko, meron pala akong isasampay. Dapat pala sinampay ko muna yung bago ako naupo at nagtupi para nahang na siya sa labas. So, magtutupi, ano ko, ang daming langaw. Nakabantay talaga sila dito, oh. Hindi ko alam kung makikita nyo, ha. Nakabantay talaga sila, naghihintay sila na may papasok para pumasok din sila. So, timingan natin to. Magsasampay na ako. Hi, Baba! I finished it all lot. You finished the longganisa, pero meron pa siyang kanin. Ayan. And eto, yung chops. Babalik na rin ko siya. And gusto ko dyan, ano siya, yung parang tostado. Ngayon, ilalagay ko siya for 20 minutes. Kasi may ano pa siya, mapula-pula pa siya. You're done, Baba? Let me see. Good girl! Naubos niya, guys. Lollipop! Oh, lollipop. Ganyan ang lollipop. Ubus na yung lollipop. So, ano na lang? Buy more lollipop! Yeah, I will. Cloud 9 na lang. So, ito yung isasampay natin. Mag-help daw siya. Are you gonna help, Mommy? Okay. Mama, I don't want to. Here. So, magsampay tayo. After magtupi, sampay naman. Baba, are you gonna help Mommy here? Yeah. Okay. Lift. Lift. Sorry. 1, 2, 3. Not heavy. Not heavy? Good job, Baba. Wala pa yung boys. Alas 7 na. Oy. And alas 7 na. Tingnan nyo yung, yung araw. Ang taas pa ng araw dito, ha? I love you and I'll tell you sweet. Okay. It's been a day, stressing out like crazy. Just wanna be lazy with my girls. It's been a day, we gonna get wavy. Layer on some diamonds. Tapos na ako magsampay and wala pa yung boys. 7:25 na. And yung aking chops, ayan na yung itsura niya. Pero mamaya pa ako kakain kasi yung kinain kong 5 subong kanin na may tusina. Ano ba yun? Longganisa. Parang nabusog akong konti. Tapos kasi ang dami kong ininom na tubig after din eh. Come on, Baba. Wala pa yung sila dyan. Alala ko, guys, etong regalo ni Jan. Last year pa to, yun nung birthday ko. Next week, birthday ko na. And kung paano binigay sa akin ni Jan, ganyan. Hindi ko pa siya nabubuksan. Pero alam ko na kasi sinabi niya na sa akin yung regalo niya sa akin. So, hindi ko alam sana hindi pa siya expired. Kasi diba sila TJ pumunta dun sa sa golf kasi may expiration yun. So eto yung bigay niya sa akin ngayon ko palang bubuksan. Mag-1 year na. Hindi ko pa talaga to ginalaw. Kung nanood kayo ng vlog ko nung last year nung nag-birthday ako, eto yung bigay sa akin ni Johnny Boy. So ngayon ko palang bubuksan. Nakalimutan ko na rin kasi linagay ko siya somewhere and then hindi ko na siya nagalaw doon. Ayan tingnan niyo Ang regalo ni Jan from last year, hindi pa nagagalaw. Nakasealed pa talaga siya, guys. Sa fast siya, fast. Ano siya, skin and body care na parang massage, facial. So, yeah, buksan na natin, guys. Close, Baba! What? Come on. Wait up, Mommy. What I got? Come here. Sit down here. What I got, Baba? Ayan, buksan na. No, it's not yours. Let me see. Yeah. Ang ganda pa naman ng kulay. Ayan siya, guys. Sana hindi pa siya expired. Ba't dalawa? Mommy. Oh! Tingnan nyo yung expiration niya, guys. 28 to 2022. So, okay pa siya. So, yes. This is mine. Okay pa siya. Magkano kaya to? $200. $200. This is yours, that's So, mine. okay pa pala. Akala ko, kasi nag-expired ang mga gift card dito. So, ayan. Mayroon siyang booklet para sa kung anong gusto mo. This is mine. This Huh? is mine. That's yours. No.
That's mine. Nandyan yung ano, pera. Eto, wala lang to, Baba. Mom? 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 Alkaline hair removal. Ano yan? Mom? Smooth and hair-free. Yes, baby. Wait, Can baby. you buy this for me? Okay. Laser. May laser. May laser tattoo removal. Body sculpting. Ay, ayoko man yun. Ano pa? Skin rejuvenation. Full face, 299. Ano kaya to? Face, neck, chest. Sa chest, pag may chest na, 450. And Mom, open this one. Medyo mahal din pala to, ha? Full face, 299. Laser. Laser? Hindi ko alam. What is laser facial? The treatment has warming sensation of the skin with no downtime. It stimulates new collagen production deep within the layers of the skin. Okay. 299. 200 lang to. Mom, put it in here. Yeah, wait, Baba. Tinitingnan ko lang kung anong gagawin natin. So, tingnan ko muna para magamit ko to and kung ano yung gusto kong service. Nandito na yung mga boys and nabasa ko na lahat ng ino-offer nila. Ang dami na nilang ino-offer. Kasi dati si Jan, lagi niya ako binibigyan nito every occasion with flowers pa nga dati. Pero pinatigil ko na yung flowers kasi sobrang mahal ng flowers dito sa may sa amin. Sumisigaw si Ol kasi parating na sila dyan. Baba, come here! Atrasan ka dyan, come here. So, yeah. So, eto laging binibigay sa akin nila. And then, dati, ang packaging nila, hindi pa ganito. Ano pa siya? Black na mahaba. Tapos, walang ganito. Walang brochure ba? Ngayon, marami silang ino-offer. Meron dito. Kaso, ang mamahal. Dati, 60, 100, 200 lang sila mga ganun. Ngayon, meron sila dito mga price na 2,400, 1,900. Meron sila dito yung remodeling procedure sa neck and face 2,400. Tapos meron pa face, neck, chest 2,900. Ganun sila kamahal na. Tapos ito yung parang gusto ko dito yung ano Pro Alpha 6 layer peel. Kaso ang mahal niya guys 1,900 sa face lang. Yes. Hi. You want? Good. That. Oh. It's Ambrose. We played we played together. Good job, And Kuya. Ambrose means that there's going to be one player on your team and the other player on the other team. Good job, Kuya. I'm so proud of you. Nanalo raw sila, guys. With a sore wrist, TJ, funny Kuya. body. Yeah. shoes there and I'll put them in the boat straight away, mate. Yeah. Go inside. Get inside. Yeah, I'll do it. Ang ingay ng mga bat. Hi na! Congratulations, Aki Bo! I want to. You want to! Good job! Stop biting your... Ayan na naman, kinakagat mo na naman yung labi. Lagi niya kinakagat. Ang ingay ni Jan. Ang kinakagat niya yung eto niya, tsaka dito, nagmamark ng red. So, eto, ang ganda. Ang dami nilang offer. Kaso nga, sobrang mahal. So, yung akin ay, ano lang naman, 200. So, tingnan ko kung ano ang... Hindi pa ako nakakapag-decide kasi marami ako kung gusto. Kaso, hindi naman marami. Meron talaga akong gusto. Ito yung Pro Alpha 6 layer peel. Kasi, alam nyo ba, ito, yung brown ko dyan, ito lang naman ang nireklamo ko sa... Kung may nireklamo na ako sa muka, ito yan. Ito yung parang brown. Ayan, o yan. Tapos, meron dati, ito lang. Ngayon, parang nandito na rin siya. O parang kumakalat siya. So, nakapagpabook ako sa parang, kasi dito, bawal yung pupunta ka lang sa mga derma-derma na wala kang, tawag nun, wala kang, ewan ko, basta nagpa-appointment na ako kasi dati may pinuntahan din ako, kailangan daw ng referral. Yun, referral. Kailangan ng referral. Pero eto, feeling ko, hindi ko alam kung pwede to na may referral o walang referral. Kasi yung kinuha lang naman sa akin dyan is 200. So, parang simple-simple lang siya. Kasi eto, di ba, may mga peeling. So, hindi ko alam. Pero meron din sila na lowbat kayo. Eto, meron na rin silang ano, ang consultation. May consultation sila na for ano daw, for 60 minutes consultation about size skin. So, siguro etong mga peeling na to, kailangan mo ng consultation. Kasi dito, hindi ka naman talaga, I think lahat naman na clinic na pag magpipil ang mukha mo, kailangan nyo ng consultation. Hindi ko lang alam. Hindi ko alam kung mayroong price. Wala naman. Wala. Siguro 20. Ano to?
Wala naman nakalagay kung magkano. So, siguro, punta ka lang doon tanong. Pero for sure, mayroon yan na bayad. So, yeah, yun. Siguro, soon, aanoin ko to. Pupunta natin to and titingnan natin and magtatanong ako kung ano ang maganda. So, yes? Nagsusumbong siya si kuya. So, yung mga kuya niya raw, naglalaro ng PS4. It's alright, Baba. It's Friday. Kasi yun ang ano nila eh. Yun ang rules dito. Pag Friday, pwede sila mag PS4. And nanalo sila, guys. Sabi ni kuya, ang saya ni kuya. Kahit meron siya dito. Alam nyo kasi kanina, kaya ako alala. Kasi baka ba nagkaroon dito ng cut? Diba? Kasi hindi mo naman alam kasi may buto dito. Or kaya yung mata sa loob parang may namumuong dugo. Yun ang kinakatakot ko. Kaya para akong naging hysterical ka dyan kanina. And yeah, okay naman. And, di ba, tinanong natin si kuya, binato pala siya. Akala ko pa naman, nasa PE sila kasi may PE sila eh. Hindi naman pala siya, hindi naman siya natamaan dahil naglalaro. Binato talaga siya. As in, siya raw yung pinakamalakas na binato kasi marami siyang binato na bata. And, si kuya yung parang napuruhan. Kaya nakakainis yan na bata na yan. Marami nagrereklamo sa kanya pero hindi yan mapaalis-alis dyan sa school kasi nga bawal. Pero marami na siyang ginagawa dyan. Binasag niya na yung salamin ng school. And parang nasuspend lang siya. Tapos after nun, balik na naman siya sa kanyang ugali. Sabi ko kay kuya, avoid mo yan na batang yan. Tapos sabi naman ni kuya, ina-avoid naman daw nila. Kaso siyang lumalapit. Dati may inihian siya sa ano, si kuya pala, inano niya, nasa banyo si kuya, tapos parang winasiwas niya yung ano niya, maraming batang naihian yung ano, yung legs. Nireklamo na yun dati. Ewan ko dyan, bahala na si Jen sa kanya, pero ako niinis talaga pag nakita ko yun. Hindi ko alam naman, di bawal yun dito. Kung sa Pinas yan, di ba, makikipag-away na ang nanay. Pasok na ako, malamig na guys. Malamig na. And kakain na ako, ang bango ng bahay dahil sa chop. Kakain na sana ako, pero tanongin natin yung mga boys. What did you have for dinner, kuya? Schnitzel. Schnitzel and? With what? Just schnitzel. With what? Chips. Chips? Yeah. With, what's the sauce? Gravy. Gravy. No, nakafocus sila. Naglalaro sila. What's this, kuya? What kind of game is this? Minecraft. Pardon? Nag-burp siya. Saki! What did you have? He had the same as me. Ah, okay. How about daddy? Same. Chicken palmy. And ako, parang busog ba ko dun sa 5 subo ko kay Holly. Kasi ang dami ko talagang ininom na tubig. And ihi ako ng ihi. Yes? Look how many years I had to build this. Are you avoiding that boy at school? The one? I want to punch him. Oh, don't punch him, kuya. So just avoid him. Don't punch him. Don't do anything, okay? I want to. No. Daddy said no. Daddy said don't do anything. I killed up more. Okay? No, this is mine. You understand me? Mm. Don't punch him, okay? How old he is? Same age as me. Same as you? Mhm. Are you the same room? Yeah. Hala? Why are you crying? I don't know. Look at Because my eye. that one. Tinan mo. You know what? I was so scared when your dad told me about it, kuya. What? You have to be careful and just avoid that boy, okay? You know he's very naughty. But Okay? he follows me around, okay? I know. Yun na nga. Even the other kids, right? Just avoid him as much as you can. Okay? And don't talk to him. Okay? You understand me, kuya? But he's gonna get angry at me and write a note to me and do it again. Well, don't. Just tell your teacher, okay? I've already told my teacher about Well, it. yeah. Just tell whatever he do to you, just tell your teacher. Don't do anything, okay? I don't want you to be on fight. Understand me? I won't do it. Understand me, kuya? You're not that kind of boy, okay? Just avoid, okay? I farted someone. Who? Why? Who's? Oh, Cousin. the cousin. Oh, yung pinsan naman daw yung... Why you... Yeah, only because he was in his way. I was like, oh, cool. Why did you fight with him, Zachary? It's a girl. Ah, it's a girl? Hala? But She's so naughty. why you fight with a girl? My God. No, she was being annoying to me and she just started the fight. But still, she's a girl
Zach? Mean girl, she kicks me in the leg. That girl? Magpinsan, I tell her sister. pinsan guy, pinsan nung nakaaway ay I nung tell her sister. sister? Yeah, Or sister or cousin? But sister. sister? You said cousin, Zachary. No, cousin. Ah, the one who hit you is the cousin. The one who fought with Zachary. Was it That's a cousin. Toby. So, pinsan guys, kay... Wait, baba ng bato kay kuya. Pinsan yung kaaway ni Zach. Zach, are you with the same class? Yeah. So, avoid her, okay? He Hoy, doesn't know what that means anyway. avoid her. Don't talk to her. Zaki, I will turn it off. Listen to me. You don't start the fight, okay? No, he didn't start the fight. Oh, the girl. Yeah, the girl did. Mga ano sila, yung para sila yung mga siga-siga sa school. Yung parang yung mga bata natatakot sa kanila. But don't do anything, okay? Huh? Yep. Okay, thank you. So, how about you? I didn't fight. With who? No one. No one. You fought with Kuya. So, yun na guys yung vlog natin I fight today. Kuya. No, don't. You respect your Kuya. No, because he's doing this. Galit siya. Galit siya pag ginaganon siya ng That's why Kuya. I want to punch him. Ha! He does punch. He punches. Ang tapang niya. So, yun na guys yung vlog. And, punta sila ng Adelaide bukas. We're going to Adelaide. Yeah, they're going to Adelaide. And dahil sa kanilang class lesson. So, yun na guys yung vlog. And kami ni Holly, hindi kami sasama. So, yun na guys yung vlog. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next Vlog. vlog. Thank you guys.